Hello guys! Good morning everyone! Ayan, nagpapa-fresh ang artista nyo. Artistang wara pelikula. Ayan, good morning, good morning mga kamalafo ko. Mga Chinese garter, Chinorva, edit fashion designer. Papasok didi, na-run out. Na-fluctuate na up. Fluctuated na itak beauty. May beauty pa. Hello mga ka-Chinese garter. Kinakakuan, Dringan City. Mamantika na So, akit palopian tube. Kamusta, Vine? Balita ko, kuangkan ako, no? Aba-aba. Ilagod la, Vine. Nagit pag inura-ura, Vine. Laban la, Vine. Ay, pag pinamati haira, Vine. Hello. Hi. Welcome to our live. Ayan, thank you so much sa aking mga nanonood. Ayan, 4 million viewers. Maraming salamat. Aba-aba Queen. Ang aba-aba Queen ng Eastern Samar. Sabrina, walang dangay. Diba? Kupay ni Mrade. Giniginarananak ni hindi maupay. Ibis mahusay na nawawara lugwak dangal. Ayan, shout out direct ako mga friends na maghusay, pero mga aba-aba. Kumusta din mga aba-aba dida? Hello, hello. Dapat artista po hakoan. Artista hitberingan. O yan. Didak gawas voing, dida. Din yakin gawas ni nga kahoy. Diba? So for anything else, Elo Block Vine. Kahit pag pinamati Vine. Ay mga aba-aba itira Vine. Mostly ngayon, so akit koan. So akit prostate shoot. Vine. Ayan, Mulafugu Island. Nandito pa ako sa Mulafugu Island, guys. Itutur ko kayo sa Mulafugu Island. Ito, Vine. Oh, little Akera, Vine. With that bow arch. Jijipen. Di siya nakinagian, Vine. Pagkatungay na hakuan in Surok.
Pa-fluctuate. Ayan. Dito lang kita pagtambay. Tambay-tambay muna ang artista. Eme Lu. Diba? So, akit kukuhanit. So, akit kukuhanit kong ang langit. So, akit nagkukurona naman. Baso. Tapos naka-itong pag-up. Run out kidney. Nakapag-tipping yung pan-artista kagabi. Nakatarin na aking jowa, fine. Kaya na ako, may nasawa na nakdi divine. May naiinlababo ako, fine. Okay lang tayo, fine. Hindi ka mag-isip. Vay lang. Hindi ka mag-isod. Ha? Hindi ka tigurag, fine. Ay, nahangin di ha. So, wag dit nagulatin ko an. Pangkapi-kapi, fine. So, wag kita naagahan ng Bold Star. So, wag naagahan. Ayan, kumusta Vine? Di ba mo saya? So, akit ko an. So, akit mo food ko. Pinakakuan, Kapiringan City, Vine. Ama kabukera. Umaapaw ang karesma. Ang ama kabukera. Di ba, Vine? So, akit ko an. Di ba, mahot na ako sa Vine. Di ba, pa? Miss Malefica. Miss Beringan. Di ba, Vine? Ay, ang ito pinamati ay Vine. Ha? Ay, anong Vine? Inaano ka? Oo, damla Vine. Kaya ipopromote naman ni Bongo. Ayan. Ang mga aba-aba ng mga artista. The viewers is 1 million viewers. Hello, Miss Malefica. Kumusta, Vine? Vine? Hello, Bongo. Sana ma-discover kami. Ayan, hello po, Alex Dadja. Thank you so much, Vine. Vine, kumusta, Vine? Wala din ang lalaki, Vine. Ama kabukera. Bakla nga. Aba-aba. Waiting down for Vine. Nahangkayak din Vine. Hindi kapiringan. Vine dong. Ay ko pa pinamatihayera Vine. Yung mga ablay tira. Dum. Dum. Nang taro pa itim talinga. Di ba, Vine? Sanglit.
Kaya na March naman, pag hinay-hinay kita, kahit han February, hanap pinansorbahan ng February, yan na, posible mag dumukol na iti, yan boy. So ha ako, purot na boy. Hello po, Jennifer Laude. Ayan. May boy, kumusta? Ahit na hirap pagpipinamati, boy. Uukdom la, boy. Hello, boy. Dinurugtong la, boy. Dinurugtong. Sering bayang, oy. 1, 2. So, what ulit nagbabayang magiliw? Di basta dinurugtong lawang. Takaya di pa kami hakuan uday. Japan, second floor. Pwede it malit, bang? Okay. Nagpa-fluctuate, wala nga nag-andaw, bang? Super init din, bang? What's this? Okay lang, bang, magbugar, Di kahit mag-isagha, bang. Sorry, God la, bang. Di ko may tinuyo, bang. Sorry lang. Okay lang, bang. Sorry, God lang, aba-aba, bang. Asya naman talaga akit, aba-aba. Di ka na nag-iara, haap. Hello, bang. Bang. Boy. Inaano ka, boy? Joke ko naman. Jog o na ikis, boy. Jog o na nga choig. Matatangko sa mga shoy. Hindi ka pa nagbabago, boy. Boy. Ayan, shoutout kan Madam China sa Lerungan. Anitia. Malabon, boy. Hindi ko nababasa. Nalabon, Madam Gina, yan. Secretary Hituan, Barangay Triscan Office, Sama. Thank you, Madam, for watching our live stream. Boy. Ashit, boy. Sorry, gala, boy. Good morning, liwat, boy. Kumusta, dida? Di rin mauran nga da, boy. Kumusta dida kan Elmer, boy? Naginarag ng kakabayutan dida, boy. Ayan, mga ka-Chinese garter. Hindi po kinahakuan. Pulang araw. Ako ka nagdiri nagsushooting hatid ka ng kuan. Kambal kabayo. Ano din? Put-put. Ano tawag? Ito may nagkatang point. Tao ngayon rin naman. Kabayo. Ano tawag? Kambal tao. Ano? Kambal kabayo. Bal ka rin, bal palo na din. Yun nga. Parang kabayo ito nga dito sila naman. Tao. Ang tawag yun. Kapre? Kapre ba yun? Kapre gago ka. Di ka it. Kapre. Put-put nga ni. Murayit pa. Hilo-hilo ang mga malupot ko. Okay la. Pasyada na. Asya nga ni Voing, nabibisi pa. Kare ko na talaga tumiping nga kan avid Voing. Takay da mo itakon ko anya na kontrata. Kinuha ka mo dilhit loy Kinuha kit mo dilhit ko an. Ano kamuti chips. Gikuha niya na Voing. Tapos ko ang suka nga tuba yan ko anak yan
Fine, kinuha na yan na. Nagkontrata ako daw, nag-signing akin. If you view it yan na hit ko commercial. So, ka nga to ba? Ikupang ko Loy, ngayon ko shade fine, bago yan. Tapos ito, kanya na, prepare itong mantika. It nga may ugok, shade fine naman, bago yan na. Natural, organic, nga oil, o dye. Kasi yung nabibisit talaga ko yan. Damit at mga kuan. Tiping yan na. Nagsususuro noon. Diba? Tapos kinukuha na makit niya petrolyo. Eh, di ba, petrolyo. Petrolyo na uyok na buying. Wala na kasi nagamit. Kaya kaurugan niya na ginagamit kuan na mga solar. Hindi na nagamit yung lampara. Kasi, kailangan ko petrolyo, may ugok, anong tawag ito niya, lana. Fine, pamprito, lana, loy, Higit ambassador ngayon ni Lana. fine. Ay, maglana na. Dahil sa lana, tikintab ang inyong kutis. Okay, fine. Kawara na malit na sponsor naman labis sa mga Gcash. Inuuhaw na, fine, pag tinurag. Kasama 1.5 nga ko, hala na. So, 951-022-4023. Pangkwala ng boing, tawag yun puro snack la. Para pa kasi re-release yan natin bago nga ano Okay, so 951-022-4023. Hala na boing. Hello, mga Malufuku Island. Chinese Garter second floor, wine. May nagat viewer. Taga-kuhan ko hinga, taga-Biringan damaya dahi. Hey, Bird. Ayan, shoutout kan Bird. Ato yan ay hakuan. Kumpre, ti exam ko yan kanan kuan. Kanan, ano tiya? STI. Basta siya na civil service. Ikaw niya ti exam. Nagre-review para makunit niya kagabi. Warahiya katurog. Nagre-review niya. Good luck kayo. Good luck kayo ha. Ay kang pagbabago. Kang pagsusuhay yung pag-exam. Ha? Ay pag inisid ka layo, hinumexam ka, fine. Inoo. Wala may nagkukulawang na pelikula, abatara. Adoy, di ka kin masikat. Hindi na nga nagsikat, laos na. Hala. Wala naman yung napalit di hapon. Wala naman nait siya yung pangkapi-kapi. 0951-022-4023. Ayan, ladi dyan. Pangkuan na namon. Pambugar-bugar ni Nice. Ano ba yung kalang papunan? Bugad? Ha? Buga kasi. Hello mga malupag ko. Chinese Garter. Malupag ko. Man, ay di pag ginura-ura. Payait yung lagas it pag makatara. Payait yung lagas pag ginura-ura. Ya adi at boing. Hello, best friend. Hello, universe. Hello, universe. hello, universe. Sorry ko. Kumusta, boing? Wala pa ko pa treatment ng anak buhok, boing. Nagkukuro na tatbo, boing. Nabibisi na kinura-ura. Aray puti. Makada na lang boing pagpakuan, para pasalin tatbo.
Kaya ka sa kinakuan, Bringan City, Vine. Ang kalaw, di siya takon balay. Vine, yun yung puno nga, dag. Ambot nga, kinalasan nga, nagpaghangad ko, puno naman, nga kinigdaan. O, pa'y matanak, kinaturugang kagabi, Vine. Mahumok ma. Pagkita ko, nasabit at dihit nga, sanga. Kung kay wala kahulog. Ha? That viewers siya na 3.5 viewers a million. Oh, kopay. Ala. Ikan maluluoy din na akon para may danang pang snap. So 951 022 40 23. Isa ka rin tagpiso-piso. Hindi mo na kami kaawa. Ano, ato na kamo pag aarag mo tinwara ni tao. Samtang buhi, pag-arag mo tinait niyo. Diba? Kasi mga kita mga Pinoy, hindi kita kakukuang ka, urugin na mamatay na itaw na flap-flap-show eh. Ada ka na mabulig, ada ka na maamot ng paransit, ikaw maamot mga kahoy dida, magyayada ka. Samtang buhi, panangangaro, tao, tagi. Kasi habang buhi pa, maaram hiya nga, kinaragmutan hiya. Sibol. Sibol ay mamarati mo. Diba? Kakadi na para matuhay na itim yan. Asya nga ni Vine, nagugulo na Vine. Diri na angay ko dahil kapag iginor artista ko, kapag inartista ni wala pelikula, makurot, tinaangay. Gata na vlog guy. Elmer. Na-fluctuate na takir do Vine. Wang kiyaw. O di ba yun? Ito pa pinangusa. So 951 022 40 23. Papiso-piso la Vine. Ala na, piso-piso la. Ngalit pakalikom namin naisin. Parang na kami makapag-taping ngunit gabi eh. Di ba Vine? Kaya wala hamon na invite na mga manhuro yung la kasi kami ngayon na is naawod kami. Hala. Tema. Fluctuate? No. Parang nagdadama ba? Sipon. Hello! Hello, universe! Hello! Hello! Hello, universe! Sawadika! Kamu ka! Pukpuk ka! Aw! Pukpuk ka! Sawadika! Ako, si Sabrina Go. Isang artista, pero wala pelikula. Ako, Sabrina, isang artista, ang GME. Yari na akin hindi films. Wara ko Lord, it-up pelikula. Ako, si Sabrina, basta nga endorser, hitloy Kaya ako, Sabrina Go. Basta nga endorser, hitloy Hello, ngayon petrolyo. Sanglit mga kasangkayan, yan na, kinakalangan ko hindi mga viewers para maging artista. Para naman ito pagiging artista, bisa naman akin. Di ba? Kuang kanto, endorser kanto, manikuan, katol. Oo, katol. Ayan nihaw. Kailangan niyaw, bauma. Guys, natanggal kasi ang pagiging endorserhan ko ang katol nga bauma. Mabaho kasi. Wala na mamalit. Kaya nasing baho ma.
Diba? Mabaho kasi. Aside nga, wala pag-click. Yan na, maging kukuha na makit nga kanan tiya, baygon. Eme, higa dito, tipo, pag nagsupan ka. Eme, higa na yan. Saro ka magkano? Ako. Sabrina ko. Usang artista. Usang artista. Pero wala pelikula. Endorser. Oo. Endorser, hit ka. Ako, hindi, masit. Ako, Sabrina ko. Usang endorser hit. Katol, Petrolyo, Loya, ano itiya, Lana. Di ba, bye? Oh, mo bye. Sige, ito tayo ng mga tao. Akali na mag-tipping kita. Asya nga ni Vine, namimiss ko na yung tipping, mamingaw. So, kakapang permit kinuubsan nga ko, ang kulafong. Di ako, si Sabrina ko. Gusta nga artista, pero wala pelikula. Di ako, si Sabrina ko. Gusta nga endorser hit Katol, Petrolyo, Loya. Ngayon magdurodilain ng mga produkto din niya sa sama. So, kahit puro tol, tuwad. Ano ba ito sa tarugog? Hindi niya magpakatatawag ang mga isda. Ano pa eh? So, kahit puring, pakul. Dito. Hindi kaya tatawid mga tao. Ano, Vine? Bye-bye, ana yung mga Vine kay titiping tibugar balitaw.